Kita, kita tong bulinggit na to. Swimming na, dali, swim. Hi guys. Hi na, hi guys. Doon na, bawal dito sa loob, mababasa. Swimming na, swimming. Hi, lalabas na Yumi. Live saglit habang naliligo si Bulinggit. Thank you naman sa pa-like and share dyan. Meron ba? Mamaya. Busy pa. Busy pa. Love is like a flower. O talaga, sayang naman. Tapos na ba? Hi, lalabs Michelle. Ay sige, pupunta ako. Pwede bang ipakita si baby na habang nagla-live? Good morning sa inyong lahat. Nagla-live lang ako saglit. Nag-aalaga pa ako ng Junakis. Nagsiswimming yung isa ko. Ayan o. Nayumi, ano daw? Busy si Nayumi. Baby, no. Dirty, no.
Wala nga load. Oo, Labs, naliligo siya. Ayan o. Ganyan lang siya. Yan ang kanyang swimming pool. Hindi ko pinapakita, baka bawal kay Lolo eh. Baby, hi na. Hi ka sa kanila, dali. Hi. Hi na sa kanila. Baby, you don't energy. Ayan. Naka-boreless kasi yan, kaya. Baby! Ayan guys, oh, naliligo siya. Swimming! Tinatakpan ko kasi ayaw niya maglagay ng damit. Ay! Baby! Salamat naman sa pabidyo dyan, Lalabs Michelle. Pangload na ako. Load mo ako. Hindi mo naman kasi kaya. Yes, enjoy baby. Oo, nag-enjoy talaga siya dyan. Live lang ako ng 15 minutes Labs. Update lang ako sa ano, WH. Yan, dyan lang siya nag-swimming. Ayan. Yung kanyang baby bathtub. Yan lang swimming pool niya hanggang ngayon. How can I love so? Wala na. Swimming na! Taradan. Baby, hi ka sa kanila, dali. Hi! Ay, ay! Ay, ay! Baby, no? So I can
Swimming na, dali. Baby, hi daw. Baby, up. Oh, naglalaro siya. Ayaw niya magpa-istorbo. Baby, hi daw, dali. Baby, hi na. Hi. Hi ka na, dali. Hi. Hi na, hi. Hi na, baby, dali. Hi. Hindi mo siya maabala. Hi na, hi. Hi. Basta! Hi ka sa kanila. Doon ka, dali. Hi ka sa kanila. Hi. Punas ka pa. Mabasa ka. Ay, basa ka. Madulas ka. Peekaboo. Ayan na. Naglaro na. Ay, nagtago na siya. Wow! Peekaboo. Peekaboo. Baby. Shh, tsk, tsk, tsk. Peekaboo. Wala na, naumay na siyang mag-swimming. Kukok, hi ka sa kanila, dali. Ay, si Kukok. Hiyain si Kukok. Hi na, Kukok. Hi! Ayun pala siya sa taas. Wala pala siya sa... Hi na, Kukok, dali. Hi! Kukok, Kukok. Kukok. Ayan si Kukok, oh. Yan ang kanyang tambayan. Maligo na to. Yan ang aking mga alaga. Wala na, sawa na siyang maligo. Iniwanan niya na. Taas ng bahay niyo. Second floor lang, labs. Maliit lang kasi kaya kailangan ipa second floor para medyo maluwag kami. Wala na. Nasawa na yung nagliligo. Nanawa ng maligo. Yan na. Iniwanan na yung kanyang swimming pools. Ay. Okay guys. Bye-bye na. Ayaw nang maligo ng baby ko. Tapos na siyang maligo. Babush na. Thank you, Lalabs Michelle, sa pag-BG-BG dyan. Labs Naomi, thank you. Bye-bye. End ko na. E-end ko na siya. Bye.